Hi guys! Welcome to another edition of my vlog and welcome to my channel! Yay! Guys, hello! Pasensya na nga guys at medyo na-delay yung pag-vlog natin, no? Medyo hindi tayo nakapag-vlog nung nakaraang linggo kasi busy lang. So, okay lang naman yun. Bawi na lang tayo ngayon. So guys, may tuturo ko sa inyo, no? Isang lutong ulam na tsak kung magugustuhan nyo. At ngayon, malas chef tayo ngayon, no? Bigay ko sa inyo yung mga ingredients. Sa vlog na to, mayroon kayong matututunan sa aking pagdating sa kusina. So, watch nyo lang yung video na to para malaman nyo kung paano gumawa ng tandaran! Syempre, ng aking recipe na ginataang tuna. Gusto niya? Gusto niya na? Alam ko gusto niya yung malaman kung paano gumawa ng ginataang tuna. So, bago tayo magsimula guys, please subscribe to my channel and click the notification bell para laging updated sa mga videos na gagawin natin. So, for more further ado, let's start na! Sa kalahating kilo ng isda o ng tuna, maglagay ng konting asin para sumipsip ang lasa ng asin sa isda. At ang ibang mga ingredients natin ay 3 pirasong talong, 4 na pirasong siling haba, kalahating sibuyas, luya, bawang, gata powder o mas okay kung sariwang gata, at pampalasa gaya ng bechin o ginisa. Ito na kasi yung available sa amin. Kaya ito ang ginamit kong gata. Maghiwa ng sibuyas. Okay lang kung kalahati para mas tipid. Then next, hiwain ng luya. Mas okay kung manipis lang din ang hiwa para mas malasa. At diktin ang bawang. Hiwain ang siling haba para mas maramdaman ang anghang. Kasi para mas lutang yung hanghang. Depende sa inyo kung gusto niyo ng manghang. Edi hiwain niyo ng pira-piraso. Maglagay ng mantika sa isang mainit na kawali. Unahing igisa ang bawang. Mainam kung durugin ang bawang at gawin siyang golden brown para mas lumabas ang moy ng bawang. Ayan, kung na golden brown na ang bawang, sunod naman ng luya. Siguraduhin lang na maigisa ng mabuti ang bawang at ang luya. Sunod na ang sibuyas. Halu-haluin lang ito para ma-mix ang lasa ng sibuyas, bawang at luya. Magdagdag ng tubig, mga kalahating tasa. Dapat konti lang kasi mamaya ay dadagdagan pa natin ito ng gata. Dagdagan pa natin ng konti. Hantayin ito hanggang kumulo. Kapag kumukulo na ang
tubig natin. Ilagay na ang isda. Isa-isahin natin ang paglagay para maging maayos. Ayan. Ayusin natin para maayos ang pagkakakulo mamaya. Kapag nakikita nyo na kumukulo na siya, pwede nyo nang baliktarin sa kabila parte ang isda para lahat ng parte ay maluto. Mas okay kasi kung maging pantay ang pagkaluto ng isda para lahat ng parte ay maluto. O sabay-sabay maluto. Takpan natin. Ayan. Kumukulo na. Maglagay ng pampalasa. Depende sa inyo kung gaano karami. Takpan. Ayan. Kumukulo na. Baliktad-baliktarin lang natin yung mga piraso ng isda. Dahil hindi naman puno o apaw ang sabaw natin sa isda. So, kinakailangan natin baliktarin para maluto ng pantay ang bawat parte ng isda. Tatakpan. Ayan. Sunod na natin ilagay ang siling haba. At takpan. Pakuluan lang natin to hanggang maluto ang isda. Lagyan ulit natin ng asin para madagdagan. Depende sa inyo, sa panlasa nyo, kung gaano ang asin na ilalagay nyo. Mas maganda hindi masyadong maalat kasi nakakasama rin yun sa ating katawan. Ayan. Ilagyan na natin ng talong. Kalat natin para lahat ng talong ay maluto ng sabay-sabay. At takpan. Ito, i-mix na natin ang ating gata powder. Nilagay natin siya sa isang tasa ng tubig. Dapat normal na tubig lang ang gagamitin nyo para panghalo, para ma-dissolve siya. Ayan. Mukhang paluto na ang ating talong. Ayusin na natin yung ibang parte ng talong na medyo kilaw-kilaw pa. Dahil ang ibang talong ay luto na, yung iba hindi pa masyado. Kailangan lang talagang bantayan kapag niluluto ka. Ayan. Mukhang luto ng isda, luto na rin ang talong. Ilagay na natin ang ating
minix na gata powder. Isang tasa ng tubig. Simutin lang natin. Yan, pagpagin natin. Bigyan ulit natin ng konting pampalasa at asin dahil dinibigyan natin ng gata. Kayo nang bahalang magtansya ng alat niyan. Halu-haluin natin para mag-mix lahat. Pakuluin lang natin until na natin kumulo. At mamaya, pwede na itong ready to serve. Yan. Pag nakita nyo na malapot na ang ating sabaw, pwede na natin itong serve. Ganyan lang kadali guys ha. Hello guys! At yan, tapos na natin lutuin ang ating recipe na ginataang tuna. So siguro naman, kuha nyo lahat ng mga ingredients natin at saka kung paano siya lutuin. So I hope guys na nagustuhan nyo. Ito na siya, tunjaran. At ito na ang ating finished product ng ginataang tuna. Sa susunod, ituturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng chicken afritada a la Rhean. O, diba? Social, medyo socially na yung susunod na ituturo ko sa inyo. Kaya watch nyo lang lagi yung mga video ko guys para meron kayong mga matututunan ng mga simpleng mga ulam lang na pambahay na pwede nyong gawin sa mga bahay nyo para maulam. Yung mga recipe naman natin na binibigay ko sa inyo, hindi naman yun masyadong mamahalin, kaya affordable talaga yung para sa mga hinyo, mga guys. So, sa mga walang sa mga walang pambudget, alam nyo na yon at saka kung magugustuhan nyo. Okay, guys? And, of course, lagi nyo lang tandaan, kumain lang lagi ng masustansyang pagkain para iwas COVID. Syempre, pandemic ngayon. At, huwag kalilimutang mag-face mask sa labas at syempre, social distancing. Ayan. Kaya naman, keep safe lang, guys. Huwag mo siya naglalabas ng bahay. Thank you guys, and please subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayo updated sa mga videos na gagawin natin. So, bye guys! Thank you!